Memorial Day sa ating lahat. Kain tayo. Hindi tayo kabas. Itlog, dalawa, nahati ko na yung isa. Medyo malamig dito. Sarap. Sarap. Memorial Day. Diet na lang, temptation. So, in moderation lang. Brother Louie. Kwentong tattoo. Hindi, tsaka Kwentong totoo. ang luckily, pinagkaloob ng Diyos na ikaw mapangasawa ko. Ngayon, para at least, so, namo-monitor mo. Namo-monitor mo. Ano siya, guys? Signs mo. Very, Pinapanood ko. parang Louie Boy OC vlog. siya sa pag-check ng ganito, check ng ganyan. Yung ang blood sugar, pwede naman din siya chicken, hindi naman siya diabetic, Chinecheck niya pero yung ano. gusto nyo lang malaman, ayaw niyang makita na lang, oh, diabetic pala ako. Kasi marami din pasyente kami na Pakinggan niya. encounter sa trabaho ko na hindi sila diabetic, pero bigla na lang Maganda yung mga sinasabi niya dyan. pumunta sa clinic, Kung sa pag-quit ng Yossi. nag-ihi, lagi uhaw, yun ang mga classic signs ng mataas na blood sugar. So, pagtingin ako, critical ang Yata yung asawa niya, taga ang Kaiser. ang blood sugar nila, napakataas. End up, mako-hospital. Ayaw yung ganyan. That's the reason why I want to be monitored. So, it's Maging health conscious na siya. to be late. Dating So, smoker din siya. ayun ang reason bakit namin siya chine-check. At saka sa edad niya, At saka sa doktor, wag lang ako hindi pumati ang ang toes ko. Gusto ko pumunta ng doktor. ganyan siya, guys. Mahilig siya pumunta ng doktor, di ba? Karamihan sa tao, babae Panoorin o niyo yan, lalaki, taga Pampanga. a lot Galing din dito more sa ang lalaki, I California. think, na ayaw nilang pumunta ng doktor, Tatakot. Retire na natatakot, sila. or ayaw lang. Ay, Louie, isa namin anak Boy, ganyan, si Black. Chris, ayaw pumunta ng doktor. Hindi, kasi nga, sa akin nga, gusto ko nga, kung, kaya sinasabi ko, it's better to be early than to be late. Kasi, just in case, kung ano man ang dapat na, siyempre, puksain, o kung ano yung dapat na i-control, makontrol. Alam mo, katulad ng sugar blood. Blood sugar, Blood sugar. So, HbA1c. ayun, para at least malaman ko kung ano ang gagawin ko, hindi ba? Hindi yung na-surprise na lang ako, bigla na lang boom, nag-pop up. Oo, di ba? so ganyan siya, guys. Hindi lang sumakit ang split ends niya, pupunta na siya ng doktor. Maganda yan. Dahil kasi gusto niya paano nyo? ma-check, Kuya, gusto niya Louie Boy, malalaman. Louie Boy vlog. Baliktad siya sa karamihan. Gusto niya nalalaman at naaagapan kung ano mang meron diferensya. Kaya naman, every annual check-up niya ay talaga namang happy si Dr. Cristianto ng Wildomar Kaiser Clinic. Shout out Dr. Cristianto. Kaiser din siya. Alam mo si Dr. Cristianto, ang isa sa mga naka-encourage kay Louie Boy na mag-stop ng smoking. I remember it perfectly. March of 2009. Smoking. Ayun, si Louie Boy dating smoker nung nakilala ko siya. Pero 2009, he gave up smoking for good because he did it for himself. I didn't nag him. He didn't do it for me. He didn't do it for my kids. You know how I know? Kasi nung nakilala ko si Louie Boy na nininigarilyo, sabi ko, sasagutin kita kung mag-stop ka ng sigarilya. Bye, nag-stop. Hindi yun, ha? Pinatukan mo nga ako eh. Tinutukan ka ba rin? Nag-stop siya, guys. Abay, sinagot ko na siya, ano? Tapos, Kaya mo nga ako pinag-stop. Dahil gusto mo akong sagutin. tapos, Oh. nag-stop siya. O, di wala na. After a while, abay, bumalik na naman. At kung ano-ano reason, bakit daw niya ginagawa? Nag-try na siya noon ng nicotine gum, nicotine patch, na ang mahal-mahal noon. Pero pagka gusto nyo, meron kayong isang gusto, dito lang, determination. Tapos, guys, Huwag nyo lang, wag lang pa kung ano-ano pa. don't do it for
it for yourself. Dito lang, determination. Ang pag-stop ng smoking, it's for your health. It's not for your wife. It's not for your Smoking, kids. yan yun. Start to Tsaka drinking. Ayaw nyo na. Ayaw Stop. nyo na. Gusto nyo, pag sinabi nyo, ihinto ko na to, ihinto ko na. That's it. Ganun lang, determination lang kailangan. Kasi kung kung talagang gusto mo gawin ang isang bagay, gusto mo, let's say, mag-quit, kung saan man, or, kahit na anong bagay na gusto mo, kailangan, determination. Ito lang, ito. Right. Yun lang, isipin nyo lang na para sa sarili nyo. Ako, para sa akin. Isipin I think inisip naka ko para sa 17 na akin, si ganon. Kuya Louie. Kaya, ayun. Louie at Boy, least, Louie Boy Vlog. Ano naman, mabuti Retired na yan. naman siya, Yung asawa niya, naging Kaiser employee. resulta. Dahil ang mahirap yung puro ka lang para bang yung yung Chow. plano lang ng plano. I will stop smoking, I will stop drinking, yung ganon. Hindi ganon, puro plano lang yun eh. Di ba? Mahilig ka lang gumawa ng drawing, ganon. Kailangan, pag tinlano mo, Makinig. determined ka na talagang you have to do it. Yun lang, kaya yun. Tsaka Just yun stop. nga, isa pang importante, gustong-gusto na ni Jerling kasi na nasagutin niya na ako. Ayan. Kaya yun ang sabi niya sa akin. Okay. Yan po. Si Louie Boy Vlog kasama si ate. Jerlyn ba? So yan. Ito yung kanilang channel. Pinapanood ko yan. Mga retired yan. Yung si ma'am. Retired ng Kaiser yan. Recommended ko yan. Mga retired yan. Retired na nandito from California. So basta maganda, pinapanood ko sila lagi. Sila lang dalawa. Yan, hanggang sa ayun ko, nakapag na sila ng bahay doon. Bili sila ng sakyan, ng ganito. Basta panoorin nyo kung paano sila pumunta ng Pilipinas. Louie Boy Vlog. Yan. Dating taga California. Yan. Diba? Nag-quit din siya, smoking. So, ito, ubusin lang natin ang ating kinakain. At ating continue natin yung ating paglilinis pa. Yan o. Kagabi, binigyan ako ng hamburger. Galing In-N-Out. Hindi ko ginalaw. Tinitemp ako na yung yung kalahati ng burger. Binibigay sa akin. Gabi niya. Kaya mag-stick ako sa plan ko. Sa plano. Kasi nakahiga ka na, kakain ka pa. May konting temptation na kakainin pa eh. Pero nalabanan kagabi. Hindi ko kinain yung burger. Tatapon ko mamaya. Tapos may price pa yon. So yun lang. Makalimutan. Louie Boy Vlog. Panoorin po niya natin yan. Okay? Tapos Happy Memorial Day pala. Happy Memorial Day sa lahat.